Ayan, table. Matibay pa na sa tugas. Talaga? Parang tawang-tawa. Ayun. Our lesson for today. Ito. Shoutout sa imo. Taray umiinom pulutan, tamtax. Sa ate projector board. Projector board para mamaya kasi magkakaroon tayo ng movie marathon. Ay, hindi ko alam kung isa o dalawang pelikula ipapalabas. So, abangan natin. Ano sa likod grabe ganon. Balik ang bukod mo. Nahurot na. Nagsaing na nga ng bago ngayon si... Kumain ako, konti lang, dagang daming kanin. Ay, may kumain ulit eh. Baka may mga umorder. Bakit kayo, Inday? Oy, 21 pa yung video. Buwang nga anak. Oh, di ba buwang ka? 22? Oh, bagay oh. 32 man. Ay. Na. Uy, bitch ni mama ang. Buwag na? Brenda, kasi mo mga tent. Mga tent? Oy, matulog ka sa building no. Andyan na. Sino ang nagbigay ng projector? Kana siyang Lotus. Lumos projector. Lumos Gray. Ayan, Lumos Gray projector. Nantay ko sa kung gagawa. Kanang Kung kagol po bang mag-audit? Pila? Sira ulo. So we're going here naman sa loob ng Hinaguan Farm. Kamustahin naman natin yung mga mag-overnight ngayon. Tanungin natin sila. Kamustahin natin sila. Madam. Hi! Mga taga saan po sila? Ay, nga pala mga kababayan ko, mga kalugar. I'm from Kogyo. Sa gate to lang. Antipolo, Padilla ko. Oh, Padilla. Malapit lang nga. Yes. Ayan, hello po. Enjoy po, enjoy. Ayan, so ang dami na namang group of friends and families. Ay, may nagtatayo na rin ng tent. So meron na rin yung malapit dun sa puno. Ang bongga. Puntahan natin sila. Hi! Good afternoon. Mga taga saan sila? Upper Hasalan din. Ako po, Mindoro. Saan? Sa Luzon po. Oo, nagpupunta kami ng Calapan, Mindoro. Ayan. Sa may, ano ba yung lugar namin, Rainbow? Yung Rainbow yung ano nila eh. Rainbow yung, sa plaza ba nila mayroong rainbow na may malaking parang Oriental kasi yun. accidental. Ayan. Oh, dinadayo na tayo ng mga Tagalazon. Hello! Shout out. Uyab mo. Okay. Sorry. Parang ano mo agad, defensive. Charot. Hello sa inyong lahat guys. Enjoy! Hi! Ay, pwede ko kayo makita o baka may kanya-kanyang uyab. Baka dito mabuking ha. Mga taga saan mo sila? Sa Hasaan. Dito lang di sa Hasaan. So nag-chill lang. Pambalay na ganun isa. Ay, hindi naman pambahay yan. So, yung muna yung makita yung suot ko. Sa inyo ha. Enjoy. Stay kayo until... mamaya din. Sige. Enjoy po. Sa inyo. Pwede mabidyohan? Hi. Hi nga pala sa future husband ko. Charot. Hi. Mga taga saan po? Singhot. Tagulo, Singhot. Nagra-rugby. Ayan, nandito yung mga taga-Tagaluhan. Hi, hello sa inyo. Ano pangalan mo daw? George Schmidt. Pila edad? 19. May jowa? Wala. Ay, bakit kaya? Ano ka? Ay, bakit kaya? Grabe kayo smiling face ay. Nag-aaral ka pa? College. Anong course? B-Stream. Criminology. Lipat tayo. Baka mapusasan tayo dito. Gusto mo ba lumipat? Scholar ka? Wala. May scholar kasi si Brenda. Naghanap kami ng mga scholar na lalaki na gustong mag-ano.
Pero iba yung course. Hindi kasi namin kayang criminology. Hair rebonding. Hair coloring. Ganyan. Baka gusto nyo mag-manicure. Hindi namang bayot din yung mga. Baka napaka-seryoso nyo dun. Ay, dahil lang sa'yo. Oy, may 50 stars. Ay, Mama Jerry. Mama Jerry. Ano? Meron ko uyab. George Smith. Si George Smith. Foreigner ka? Kasi Smith. Alam mo si Gasini. Di ko kilala yan. Ang ko yun Sam Smith. Ano talaga? Ann Curtis Smith. Hindi mo alam. Kuya ko, ganun kuya ko. Pasmado. Kinakabahan. Konti-konti. Sige. Wala raw po siyang uyab. Sa mga naghahanap po ng uyab, akin na po siya. Pasensya na, ha? Ma'am, si dapat may kubo dyan si Brenda para masilungan. Kalma po. Punta kayo rito, tulong kayo gumawa. Dandahanin lang po natin. Nera PR. Ayan. Hello sa inyo lahat, guys. Yeah, shoutout natin sa lahat. Uyab mo. Parang iba yung hawak niya kasi kanina sa pulutan ba? Charot. Enjoy, guys. Ayan, uy. May nagtatayo na naman ng mga tent. Hi! Good afternoon. Mga taga saan kayo? Sige, bulong mo pa. From Villanueva. From Villanueva, hello sa inyo. Ano to? First time nyo mag-camp or madalas nyo na rin ginagawa? Dito first time. Ayan. Enjoy nyo ha, habang binubuo nila. Kasama nyo rin sila. Wow. Nag-girl scout, boy scout kayo? Na-miss nyo yung mga ganyang peg? Bakit dito nyo naisip na magpunta naman? Viral kasi na, oo. So, meron tayong mga camper doon. No, wala yung signal ko. Ayan, ang ganda na setup ng ano nila. Sanay kayo mag-camp? No. Mahilig talaga kayo. Ang ganda na setup eh. Alam niyo yung gagawin. Pati yung mga table, yung chairs nila. Ano si Uncle? Shout out kay Uncle. Okay, enjoy kayo dyan ha. Ayan. Hindi na ako aabot yung signal ko. Nakakamiyo. Balik. Na. Nabunot na. Punta natin ibang mga ano. May nagbubuo pala sa taas. Ate, Ay, mamaya na po baka yung bata malaglag. Thank you. Tawang-tawa ha, wala kay merienda bukas. Tay, nabuhay ka na, tay. Nasira na, hala. Hala! Ay, nasira. Oo mag-react. Ano gyampak ko kasunod din? Hala. Giba agad ang 1.5, hala. Hadla, naguba ng 1.5. Jan Dave kasi. Wala ba? Ikaw may ginagabukli. Ikaw man nagpalit ng utana ko kasi tanim mo. Kaya naunggulan tanim mo. May lock, nakalak pa siya. Ito. May ka masumpay, nakaumo sa inyo. Thank you, Asheka. Please don't skip the ads. Hannah Hernandez, please stop it. Stop talking nonsense. Please. Nako sa kada 1.5 kay ay sa kagamitan. Hindi niyo po alam yung buong kwento, kaya please don't speak any bad words. Marami na collection? Paano nga yung sample? Paano maghingi ng lowest? Magkano yung lowest? Our limit is 20 pesos. Kala ko ba kanina 50? 20 na po sa hapon. May limit po tayo every hapon. Hoy sir! Balik sa inyo, Ganito balik. ninyo pwede. Hindi pwede di ba mga?
Okay, puro bigay. Taray ka. Kayo ba naman ano dyan ah? Don't skip the ads please. Nag-video si Foreman. Ayan mamaya yung gagamitin natin para sa movie. Ano natin? Movie premiere, ganon. Mari, apil akong cellphone pag naog Marbe, nadadama. Hana, wag na kasi magsalita ng kung ano-ano. Stress sa'yo. Hana, kasi hindi mo naman alam yung totoong nangyari. Wala ka rito. Hindi mo alam yung totoong dahilan. Walang kinalaman si Ansing dito sa hindi pagpunta ni ano. Tama na po. Please lang. Ay napagsalita ng kung ano-ano. Ha, kasi hindi ano eh, hindi matter yung opinion mo. Gumagawa ka lang ng problema, gumagawa ka lang ng issue. Wala ka namang katibayan. Babanat niya ko yan. Stop. Ha? Ilan? Dalawa. Ha? Ito 150, ito 150. Ilan bariya? Yes. Wala. Dito ko na nakunin, parehas. Magbigay ko. Bali 300. Basta don't skip the ads please lang. Ito ka pala nag-i-stay. Sa kanya ngayon. Ito ako nagpapagaling. Si wala lang ng mama. Ah, gano'n. Sa ano? Sa Providence na Calivin. Ah, sa Providence. So para mas maging busy ako, dito na lang. Para maaliw ko. Pero babalik ka rin doon. Bumabalik po ako. Kararating ko lang nung 2. Ah, pares lang tayo. Kararating ko lang nung 2 kasi nagbarko ako dahil gawa nga yung mga paninda ko. Bumili ako dun sa atin. Ah, doon pala galing yan. Opo. Ganda mamili Tapos doon sa Taytay. Tapos nagpa-print ako ng mga yun, Oo. yung mga pang... Oo. Doon ka sa Taytay namili niyan. Hindi, may supplier po ako ng iba. Ah. Maganda doon. Bigyan tayo, ma'am. Yes, meron tayong mga Lizette, meron po. Hi, Ate Wilma. Ito, ito. Mabuhay mga ila. Mabuhay! Wait, wait. Babani ka naman. Opo. Babani ka. Stretchable. Yan, yung t-shirt po. May mga ano rin po yan, medium, large, XL. So, stretchable din siya. Asan, sa ano, loob ng ano ba? Ng box, para makapili si ma'am ng ibang print. Sige po, Ate Jane Hayag. Pareha naman. Thank you ba, Jade, Lisette, Miriam Vargas, I love you, Vidivina. Ah, ikaw pa ba, Jade, yung nagsabi ng ano, 11 pieces ng t-shirt? Si Hannah Castro Hernandez, napakatapang naman. Napakatapang mo masyado. Wala ka namang out na nga lang. Thank you, Lalabs Nari, Charlie Amen. Thank you for not... Oh, I love you, but Jade Lisette. Nabanggit niya sa akin yun nung naglalaba ako kanina. Actually, kanina guys, kaya nawala ako. Kasi sumigway ako ng laba dahil naglaba po ako. Reserve 8. Akala ko 11. Ikaw talaga, Mama Jerry. Basta please don't skip the ads, mga moms. Open naman yung likod ko, pero parang pawisa-pawisa naman ako. Leon out. Hindi, kasi kung minsan kailangan mong sagutin para maipaalam mo sa kanila na mali sila at hindi sa lahat ng oras. Tama. K-drama, tingnan natin. Kasi malalaman natin kung ilan yung bilang ng mga ano. Ilan yung bilang ng mga nanonood. Divina Favre.
Elena Yango. Hi, Mommy. Elena, I'm okay naman po. Thank you. La loves blooming. Ha? Salamat, Ate Lizette. I love you. I have a lot of Brangio t-shirts. So, ayun. Sana maubos na natin. Antonio Rosemary Jean Crisones, thank you. May class ko. Hanggang sa ani. May class ko yun. Kasi ang parapol. Yes, may may... No. Hindi na. Oo, naka-backless tayo for today's video. Ay, sorry. Tumalikod. Ang laki. Ang laki ng likod. Opo, ay! Opo, uwi na siya bukas. Yung house ng hinaga na t-shirt, meron ka? Meron pa po, mga t-shirt. Ayan, ano ba? Thank you. Kasi ipasay namin yan sa dalawa kasi lasina ni G today. Baka ma'am, she's sending and hugs to all. Thank you, Ate Lisette. Ang ganda po. Mayong hapon. Thank you. Shout out. Ate Elena Merjing Grisones and Antonio Rosal. Actually, ang init niya. Hindi ko alam kung bakit. So, my view, nagtali ng buhok. Rose Brias. Sige po, Ate Lisette. Ate Christian Kausing. Hindi pa si Gio, nasa mansion lang. Gilayan Castillo. Watching from Hong Kong, Marlene Fernandez. Hindi yan Diablo, ano ka ba? Apakanya yan, food drugs. Papunta ng airport, Lloyd at Tanagon, hindi ko lang sure. Alam ko magta-taxi lang eh. Lilian Hernandez, hello. Shoutout mo siya from Cebu City, Lian Figuera. Pinatulog ngayon ni Brenda si Gio, tsaka si sa mansyon. Para mahaba yung tulog, para mamaya, hindi sila antokin sa biyahe. Amay Hutchinson, thank you. Nicole from Hong Kong. Uy, I will be in Hong Kong this coming October 20 to 22. So, sana magkita-kita tayo sa mga taga Hong Kong. Wala, Zel FMB. Ano ka ba? Ano to? Matagal na to sa akin. My God, like parang 6 years na ata to. So, okay ko nabili. Uuwi na si Gio. Watching from saan, Canada. Zenny Kagampang, nandas Makabiti. Hello, Elizabeth Uno ng Makati. Punta ako sa studio, daan ako dyan. Sige po, Mami Elena Yango. We will be happy to meet you. Pasalubong Ma'am si Marlene Fuentes. Bakit? See you there. Mag-impake na tayo? Mamaya na. Ano ka kanina eh. Hanggang 6 o'clock. Oh, sige. Sayang na may mga tao. Bagay siya ang headband. Yes, mga binili ko yan. Thank you, Ma'am Shi. Ang ganda niya siya. Sige, punta po kayo. Visit lang kayo, ha? May SC print. May price tag. Sa Macau. Ate Jillian Castillo, gusto ko talaga. Gusto kong pumunta ng Macau para at least, alam mo yun. Kaya lang, inikisip ko, kung hihiwala, kasi first day, na kami, city tour. Second day is, buong araw nasa Disneyland kami. Siyempre, magbabanding kami magkakaibigan. Pangatlong araw, hapon nun, punta ako ng, Sunday kasi yun eh. Hi sa mga taga Hong Kong. So magkikita-kita kami. Doon ako pupwesto sa may Central Park ba yun? Tama ba ako? Basta doon sa park, kung saan nandun yung mga Filipino na tumatambay every Sunday. So makikipag-shoutout na ako sa inyo doon. Nakikipagkulitan ako sa inyo. Magkukwentuhan tayo. So sana abangan niyo po ako dyan sa Hong Kong. Christina Pitarque, Liam Figuera, sa Banal Elizabeth ng Cebu, Zel Azitro, Antonio Rosal. So yun, gusto ko man mag-extend ng ilang araw to visit
Macau and yung iba pang destination, hindi nakakayanin ng schedule kasi uwi ako noon, asikasin ko naman yung para sa sa death anniversary ni Mama. Thank you, Nicole. Basta abangan niyo yung mga post ko, ha? And follow niyo muna ako dito. Thank you, Ate Chrisjel. At makikita niyo yung mga ads na nasa baba. Huwag niyo sana siyang aalisin. Yes, okay na po yung ating paa. Palag-in muna. Kami na, log-in. Kuya, palag-in muna po. Kuya. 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 Palag-in po muna. Tinawag ko, hindi ka na mahumarap. Ayaw niya yata ng kuya, ate yata. Hindi ko napansin. Maricar Hidalgo sa October 20 to 22. Rui Hachimura, Milo Saisa. Josie Barlaw, wala pa. Hindi pa. Malay mo mamaya, tingnan natin, tatimingan natin. Susubukan ko, siguro habang pumipirma sila sa t-shirt, let's see. Bukas po na madaling araw yung biyahe nila. Hi Ate Cham! See you! Insidious Part 1 and 2 panoorin. Si Raulo, Lid at Chico. So baka bigla magtakbo yung mga tao kapag Insidious yung pinalabas natin. Hi Ellen Magbuhos, Antonio Rose. Insidious Part 1, tapos Part 2 pa. Ano? Pero maganda talaga yun. Alam mo, I'm not a fan of horror, pero nung napanood ko yung yung Part 2, doon ko mas naunawaan yung Part 1. Bakit ganun yung nangyari? Kasi nasa party yung parang pinaka-first part ng movie. Pinaka first part ng story. Taon nyo po ng Sundays. Yes, Sunday po ako pupunta sa 22 ako pupunta na sa with Ate Jenjen Tandayo. Yan. Follow nyo sa Ate Jenjen kasi sila yung mag-aasikaso. Well, let's see kung paano magiging setup. Siguro, mauupo lang kami sa isang part kung saan nandun tayong lahat. Magla-live ako with all of you, kasama kayong lahat. Then, magkwentuhan tayo, magchikahan tayo ng live. Magkamustahan tayo. Ayan. Anything, everything under the sun. Nice Enam, Lian Figuera, Maricar Hidalgo. Central talaga. Opo. Eli Magbuhos ng Batangas City. May entrance po ba? Wala po. Pero yung mga kubo, yung umbrella, and Ana-Ana House may bayad po. Mami Kon, walang ganon. Ano ba? Jilin Sampani, kay Buhi, walang ganon. Mimim Aisa, hello. Nalate ako. Nalate kayo, nasa kayo nagpunta. Geoffrey Lu, yes, may XL na t-shirt. Sally Osme, hello. Elsa Salazar ng Montalban, Rizal. Nathan Bato-Bato ng Laguna. Ayan. Hindi po ako aalis. Pupunta po ako ng Hong Kong sa October 20 to 22. Rowena Cruz, hello. Mama MJ! Wala kang work. Annalyn Brun pala ginog. Then, yun nga, I'm also thinking about Taiwan. Kasi yan naman yun, mga hindi naman masyadong mahigpit sa pagpapasok ng mga turista. At saka yung Taiwan daw, kaya daw yun ikutin ng 2 days or 1 day. Tapos sa Hong Kong, parang we're planning na sumakayata kami ng ano yun? Kasi may sasakyan kami. So may tawag sila ron eh. Ano ba yun yung paakyat sa bundok, parang ganun. Daisy Palen, Aileen Duque, Annalyn Palag. Oo ma, promise. Gusto ko rin niya mapuntahan. And, so, yung cord! Yung cord! Naku, yung manok. Nag-acrobat. Balak niya yata pumasok ng perya. Ayun, sa cable car. Thank you. Sa cable car. So, isa po yun sa mga plano namin puntahan dun sa Hong Kong. Kaya medyo limit lang kasi 3 days lang po. Taiwan at Hong Kong meron? Annalyn Palagin, totoo ba?
Yes, nakita na yung bracelet. Kagabi ni Amanda dun sa kwarto ni Brenda sa kama. Sumabit sa kulambu niya siguro or sa kumot. Daisy na store ng Pangasinan. Hi. Banji Perez, Aileen Duque. Siyempre tayo na may cable car din dito na. Oh, MJ, see you po di sa Hong Kong. Mark ko na kala. Yes! Uy, alam mo, excited ako kasi may mga may mga patuyo akong dala. So sana ma-appreciate nyo kahit yung ganun tuyo lang. Nice, Emma. So, thank you. Shout out, Mary G. Hinojosa ng Taytay. Sa Luisa Pomarca, hello. Need ba ng visa sa Hong Kong? Alam ko wala naman. Open na Hong Kong. Yes po, Ryle Shi. Tapos mag-Singapore, alam mo yun. Kasi, merong promo. Anong promo? Annalyn Palaginog. Ma'am, siya sa Disneyland pa. Yes, yun yung second day namin. Kasi ang first day namin city tour sa sa Hong Kong. Then, magdi-Disneyland kami the other day. The whole day kami doon until night. Kasi nga po, yung fireworks display. Then kinabukasan, magla-lunch kami, bili ng mga pasalubong o whatsoever sa umaga ng third day. Tapos sa hapon, inimit ko na po yung ating mga momshies from Hong Kong sa hapon. Benz David, it's look like lang talaga. Charot. Kasama mo jowa mo. Hindi po, I'm with the road trippers. May promo po waiting you here in Hong Kong. Hala, totoo ba? Yeah, sure. Magpapakita talaga ako sa inyo. Naku, my God. Hindi ko alam kung paano, pero malaman lang natin. So, very soon, malaman natin. And, ayun nga. Naku. Si Yaya umuwi muna kasi nagpalit ng damit. Juan Pusong, buo kami road trippers kasama yung mga anak nila. And yun nga, the reason why gusto ko rin na magpunta ng Hong Kong. Well, maliban sa gusto ko mag-unwind. First time ko kasi nag-Thailand last year. So, it's really traumatic and painful na bumalik ako ng Thailand to finish my tour. So baka hindi ko pa kayanin, baka humabulgo lang ako. So, the road trippers decided na wag mo na ang babalik ng Thailand with me. No, ang plano, mag Hong Kong na lang muna. So, yan kasi yung nagiging ng October babies, si CJ, ako at saka si Gren. Tatlo kaming nagbo-birthday na October. So, yes, alatiris po ito. Gamit Manila. Kaohsiung, Taiwan ang may promo. Oh. Geraldine Gumlao. Public holiday dito sa October 23. Saan po yan, Marlene Fernandez? Naghahanap kami, sa Hong Kong naghahanap kami ng ticket ng Disneyland. Baka may alam kayong mura na mabibilihan. Sabihan nyo naman kami. Ma'am, palagin po. Thank you. Ano po bang oras na magkakat ko? Ang overnight? Mag-overnight kayo? Ano mag-overnight? Until what time po? Mga lang po. Until after dinner lang. Melmar? Mga anong oras ba? Wait. Available, mag-iyaw sila. Pero pwede bang mag-overnight? Yes. Available po ba yun? A-house, yes. Melmar! Paasis! Ha? May senior kami. Oo. Senior citizen. Hindi. Okay, Tulungan nyo sila magbuhat sila, ma'am. Feeling. thank you. Pag birthday, if-free pa kayo, ma'am, sa Disney, dapat lahat kayo sa siya makapunta sa... Oo nga eh. Ay po, pang snack lang sa mga magbubuhat. Wait lang. Takim! Asan ba? Asan iba mo buhatin yun? Ay, wala po. Buhatin, ayun nga sa iyo. Assist daw si ma'am, may ibigay sa inyo. Oh.
Si Takim po, pinsan ni Brenda. Ay, assist niyo raw sila. Ayun si Inday Katok tsaka si Melmore. Taga-asa kayo? Taga ano, Taguluan. Ayun siya oh, Brenda. Nandyan ba? Nagpapakalma. Vlogger ka din po? Yes, Ma'am Shiji. Okay. Sige, enjoy ha. Enjoy po, enjoy. Pwede ko ba i-log in na lang yung mga kasama Kahit ko? isa lang, yes. Okay lang. Para lang malaman namin kung ilan yung nakakapasok. Kitty. Enjoy, enjoy. Boss, mabalag. Kung magsi-CR ma'am dito ha, yung rest. Ano dito kung CR gani? CR ma'am, dito ka sa ilalim ma'am. Dun ka ma'am. Joanna Pereda, mag-ato-ta ka rin kayo para makapag-relax naman. Ilan ang iho? Ito po, yung pag-out of the country ko kasi road trippers ang may kagustuhan nito kasi gusto nila matatakan na yung passport ko. And yun nga, sa kasamaang palad last year, yung first time ko pong Silang siling kay Opa. nag-out of the country, nawala naman yung mama ko. So, gusto nila na sana mapalitan. Tinanong naman nila ako, gusto mo bang sumama? Kaya mo ba? So yun, pinilit ko na sana kayanin ko at makapag-enjoy din ako sa pamamasyal. Kathy Cuenca, thank you sa 50 stars. Oliver De La Cruz. Sa Worldwide House po sa third floor, mas mura po ticket sa Disney dun kaysa dun kay BBC. Kaya nga, Banji Perez, paano kaya yung... Yun si Madam Brenda, Maricion Brosas. Hindi, ako naman hindi ko naman po inaako lahat ng pwedeng magawa dito sa farm. Kung alam kong kaya ng iba namin kasamahan, sila po ang pinapahinahayaan ko rin gumawa o kumilos. Sa Beck Gina, thank you ha sa 50 stars. Kita kayo, Ma'am Jen. Yes, Ate Lynn Rail. Siya mag-aasikaso ng meet and greet. Ryan Curtis sa Parañaque City, hello. Online booking sila Racomi. Kaya lang kasi, baka mas mahal. We are really looking for cheaper pa sana na Disney Disney. Kasi, ang road trippers, alam nyo, pag sumama ako sa kanila, everything is okay na. Eh, nagpapatulong lang sila sa akin since I have friends and followers and families, no? Yung mga kapamilya natin yung mga followers natin na naging kapamilya na rin natin at naging kaibigan natin dyan sa Hong Kong. Baka matulungan nila ako mas mabilis makakuha ng murang ticket from Disneyland. Alamat Rosha, hello. Thank you ulit ha, Ma'am Kathy Cuenca. Yes. Watching from Balduhesa City, Metro Manila. Magandang hapon sa inyo. Balduhesa Joy. Natutulog. Madaming promo ngayon. Sana nga eh. Good afternoon. Yung pawis ko. Okay. Kingdom title. Ang ganda talaga ng nasa Netflix. Kingdom. Well, tingnan natin kung saan mas makakarelate yung ating mga guests tonight. Thank you, Maria Luisa Anday ng Tagum City. Kasi ang magsi-set up niyan si Mia. So, kailangan may maturuan siya sa amin para nasa ganon. Ano yun? Para nasa ganon po, maayos yung setup. Totoo ba? Antonio Rose, hi. Alam mo, marami ring tao dito sa Ilog Banda. Jamaica Ropero, sana makita ko rin kayo, ate.
Hi, Annalisa J. De Lee. Annalisa Alvarado. Hello. Adrian Casuyon. Jefford Pagutaw ng Claveria. Ayoko na mag-ikot. Baka may lumabas. Okay lang, Pedila Ople. Konnichiwa, Ate Christina. Yam Cadinera. Hello. Ang daming tao. Ayan oh. Ang daming tao sa... Pati sa gilid ng ilog. Hi, Bokyam. Dumandan and Susan San Juan. Sa third week. Ay, oo nga pala. Uuwi siya. Shout out po the Deraline. Carlito Mijabilia. North. The Mijabilia family na madalas at palaging nanalo sa mga raffle. Rap Bolado na Negros. Hello. Kay Shizuka ng Bohol, Gab and Haley, shoutout sa inyo, ha? Jeline Wong. Raisa. Hi, Annalisa Naduma, Adrian Casuyon. Carlito Minjabina, nakikita mo po si Jamaica, pero apakatsada, promise, parang nakita mo po si Catherine Berna. Halapak, dyan yung mga bolero, mga sip-sip, halahala niya na. Adios music, hello. Virgin Galvez, Rene Erevias sa Abu Dhabi, hello. Ang dami pa rin pumapasok. Napak! 500 tip, ana. Sorry. Assist mo sila dun na ka, mong pabayaan. Shout out from Laguna. So you want to see my outfit? Ayaw, mabilis ang ikot. Watching from Jensen, Myrna, hello. Wala akong manuloko dito. Emily Salivio. Pudadera Lynn, hi. Sexy Onsay. Yung sabi ko sa inyo, huwag niyo ako pinapaikot eh. Pero alam niyo, parang feeling ko kailangan ko magpalit ng damit mamaya. Okay na lang to. Sus, miyo kayo. Laylay na nga, oh. Ang tangad mo po sa suot mo. Watching from Lanuro, Hagonoy, Davao del Sur, hello. Angeline Ando. Yung mga baliktad pangalan, hindi ko mabasa. Pasensya. Iba talaga benefit sa probinsya ng mental and physical health natin. Ang nature kasi nakakawala ng stress. Senyorita, totoo yan. And of course, with the help of your friends, nagiging busy yung utak mo, ang dami mong gagawin. Madeline Nagtalon. Nasa mansyon. Thank you, Adis Music. Panoorin nyo yung nasa YouTube ko. Puntahan nyo rin. Kabataan para sa Kapayapaan. Ay, sa mga taga Marawi. Hello po. Lagyan mo ng padding, mouse, para lumaki. Okay na yan. Wala na tayong magagawa. Baka mamaya, kakalagay ko ng padding, biglang nalaglag. Carla Estrada ka dyan. Diba? Sip-sip. Antonio Rosal. Shoutout from Japan, Maria Asay. Konnichiwa. Mar, 13 kami. Kasya ba kami sa bahay mo? Hi from Leyte, North Di Maala, Ruizo. Nice content ninyo upload sa YouTube. Salamat. Salamat sa mga nakaka-appreciate dun sa aking content sa YouTube. Sana po, i-share nyo po at paulit-ulit nyo siyang panoorin. And please share na din. At huwag kayong makakalimot na mag-comment. Kasi nakakataba ng puso na malaman kung nagugustuhan nyo ba o hindi yung aking ginagawa. Shoutout sa mga taga Springs 9 sa Dubai. Hi! Paano mo babanggitin yung pangalan mo? Yum Yum. Senyorita Etena. Exactly. Kaya gusto ko rin mag-stay muna dyan sa Pinas. Yes. Kasi I know for a fact. Wow. Hindi pa man ako nakakapag-stay ng matagal sa ibang bansa. Alam kong sobrang nakaka-stress. Sobrang nakakamiss ang lahat ng bagay. More unique content. Salamat. Ang sarap sa puso. Ang sarap sa tenga, sa mata na mabasa. Yung mga ganyang klase ng komento. Kasi I know na may nakaka-appreciate. May natutuwa, no? May mga nakakagusto sa mga ginagawa ko. Salamat. Magdalene Diaz ng Jordan, hello.
Hi, La Fortesa Rosalie, kamusta? Shoutout from Bataan si Rose Granilito. Kaya sa mga hindi pa po nakakapanood at hindi pa nakakapag-comment, please punta kayo sa YouTube channel ko, panoorin niyo yung latest vlog ko. Tungkol dun sa mga taong nasa paligid ni Brenda na hindi niya alam na natutulungan niya pala dahil sa ginawa niyang business o dahil sa pagbubukas ng Hinaguan Farm. John Akla ng Singapore. Marlene Fernandez, Ma'am Shiji din po. So please visit my YouTube page. YouTube channel. Marcela Crisostomo U. Marcel Team Bugnos. Shoutout naman from Rosario Agusan del Sur, SP Maglasang Villafuerte. Senyorita Eltana. Talaga ba? Nauutal-utal nga ako ngayon eh. Cute ang suot mo, Ma'am Shiji, watching from Jensen, Rosalie ko. Parang nararamdaman ko kailangan ko magpalit kasi mahamog mamaya, malamig. Andito na, Rose Granito sa Hasaan. Susubukan natin mamaya Jamaica kung makaka-timing tayo. Thank you, Magdalene Diaz. Salamat. Bachelor, hi. Pwede patingin ng paligid. Ryle Shi, salamat. See you there in Hong Kong. I visit your YouTube. Thank you, Norse. Adora na panood na namin. Panoorin nyo ulit bukas or later, ha? Kanina ko may. Naiwan nila. Iwan mo lang dyan. Pabalikan nila yan. Peme Hiya ng Tarlac. Ano to? Juan? Okla. Yung kanina may. Hindi ko alam. Ang hirap basahin pa. Ayoko mga ako Ate Jamaica kasi kagabi sinubukan ko. Di ba kagabi ko napanood niyo po yung aking live. It's an ambush interview with Benjio. So tinakikiramdam ako si Brenda. Mukhang pagod galing CDO. Tapos ang bilis niya kumain. So malamang pagod talaga siya kaya hindi ko natuloy. Kaya pasensya na po. I'm really sorry kung yung mga nag-abang, especially yung mga nag-abang, sorry po talaga. Dito sa CDO, Rose Granito. Ikot ko ulit kayo sa farm. Dali. Uy, yung bag ko ha, dito. Kamusta na ang A-House? Ilan na raw po ang naka-check-in? Guys, di ba po yung area? 4. 5 na. So may tatlo pa na available. 4, 7, and 1 available. Oh. So at least, marami-rami na tayo nga naka-check-in for today, for tonight. Pero yung number 8, hindi pa sila bayar. Ayun sa dulo. Lahat, hindi magbanda, dito sila i-orient. At maglalagbook, mag-waiting area for that may pa-picture ang Brenda. Tsaka ito, alam mo ba, kung ano yung pinakamasarap dito? Ayan, yung may usok. Yung nagpapadinga sa may barbecue. Nasi, Ma'am Shing. Yung sino mga bagong darating, tandaan mo kasi ako nang maniningil kasi maliligo muna ako. Okay. Sige, ako muna mag-ano. Oo, sa. Sige. Basta ang available 1, 4, and 7. Okay. Hi po. Wala kahit ako naman. Sana yung mga papuwi. Sino gano'n bata? Maraming may dala na bata. Senyorita Eltanal. Yes, mga board games. Naisip nga din namin. So, shout out from Camarines Norte. Yung mga chess or dama, chessboard, or what else? Yung snake ladder and roll. Yes po, marami pong tao ngayon since Scrabble, ganun. Depende kasi. Dapit. Katong na Steve. Gusto mo mag-overnight mo? Pero na available tulo ka buo. Bawal na mga available ng mga umbrella kaya nakuha naman lang po tayo.
Naamoy connection? Ay, overnight po kayo? Mamaya ready po tayo. Manonood din tayo ng movie. Enjoy. Taga saan po kayo? Cagayan de Oro. Enjoy po. Oh. Kasi para mabilis din yung upload nyo. Mahina pa kasi siguro next time pag pina-upgrade nyo yung connection. Thank you. Hi! Shout out. Mga taga saan kayo? Ay, taray. Sige po, sige. Enjoy lang kayo dyan. Pwede nyo ibaba yung kabila kung gusto nyo, ha? Ang dami rin natin mga bisita dito sa other side ng mga ay, ayun. Yung mga naglalaro pa doon. Si Hana ayaw pa rin tumigil. Ang saya-saya ng live ko. Sinisira. Pag pumatigas ang ulo. Hi, good evening. Mag-overnight po kayo? May... Nag-security nila sa court. Sa Lagapol? Sa Lagapol. Okay. Sige po. Mag-picture lang ba kayo? Mag-tour? Sige po. Sige, ikit lang po kayo. Hi, good evening. Mag-ano kayo, overnight? Or mag-overnight kayo? May available tayo, itong 1, 4, at saka 7 na lang po. Dili, pilitan. Pwedeng tent, pero 2... Ate, magkano yung tent? 200. 200. Ipa-assist ko na kayo para meron kayong pwesto. Mag-stress lang. Okay. Wow. Ba't nagbi-blink? Ate Nina, pasaksak din ako dito, ha? I think, Señorita, that's really a very good suggestion. Bye. Na, karasmagon kayo? Sige. Sige. Sige, isa lang sa mga. 100. Dali, ipasaksak ko lang ang ilaw. Sa sahod? Ate, pahinga ka ilaw dito. Sa sahod nga. Na. Oh. Have you seen my beauty? Oh. Hinanap na nila. Thank you, Ninita Kahilig Ramel Juan. Si Gio po nasa mansion ngayon. Uy, alisin ko na nga yung send start kasi nagagalit kayo eh. Yung nag-angry eh. May pa-side, gano'n. Uy, yung mga ads sa baba, huwag nyo naman aalisin, please. Tapos yung mga magko-comment ng bad vibes, huwag po kayong magugulat kung bigla ko kayong imumute, no? Imumute kayo ng admin nitong account, kung sino man po yung ang tag mo dyan, mediator, no?
because of your comments. Senyorita, thank you. Rose Granito. Si Brenda, I guess, naliligo na yata. Kasi kanina pa yun, ano eh. Kanina pa yun, malagkit tignan. Thank you for not skipping the ads. Makikita niyo yung ads na nandiyan sa baba. Pwede niyo siyang i-click. Huwag niyo yung X. I-click niyo siya, tapos back lang kayo. Yan. Ano ba yung suot mo? Damit, Eloy sa isip. Raining Lightning CBO. Ano yun? Jean Tomala. Maayong gabi. I'm late sa live. Kaka-out lang sa work. Ingat, Lyra Lee, ha? I love this. Thank you. Hi, Jocelyn Lagrimas. Night Sky Lorfe Mejia. Ikaw din. Tandaan mo yan. You're beautiful. Lahat tayo maganda. Diba? Parang yung mga wavy hair ko. Naloka ko eh. Clay G. Carbasi. Maayong gabi, guwapa. Cheche Gigo. Ba't ngayon ka lang? Ayoko. Tapos niya lumabas sa CR. Ay, wifi direct. Wala. Hindi po. Wala, hindi ko magkano yung piso wifi niya. Hindi, diba kung Ang data dito is smart and dito. TNT. pero yung TNT. walang signal talaga. Dito dyan, okay, may load sila, Mamasita. Iba nga pala dito. Dito wala. It's okay kung walang ads. Basta don't skip the ads. Just click nyo na lang yung ads. Si Aya wala na sa bahay pa umuwi. Nagpapahinga pa Jude Arancillo. Para mamaya, kasi maaga, madaling araw yung alis nila. So, hindi siya antok-antok. It's okay, Cheche Gigo. Thank you, SP Villafuerte. Annali Mandigma, magparima ka na rin po mga para lalo gumanda. Romel 1, tsaka na pag tag-ulan na para hindi ko maramdaman yung init. Ano po nilalagay niyo sa mukha niyo? Looks like no wrinkles. Oh. Siguro, pilitin mo lang wag magpaka-stress. Kahit nakaka-stress na yung buhay. Katlay Abilondon. Hi, good evening. Kayo po yun sa catering. Oh, wow. Pasok po, andyan na si Brenda. Kalalabas lang sa CR. Pasok. Huwag nyo na awayin. Dinils Estrella. Sige, punta po kayo. Selva Chanel. Hi. Ito, papakita ko naman sa inyo yung mga bagong dating natin bisita. Naki yung bag ko, ha? Ems Patilana, hi sister, thank you. Jean Kalindong, see you there mga taga Hong Kong sa October 20 to 23. Hi! Wow! This is from... Ay! Dito ka, ano? From? Margie's Catering. Ba't daghan ka ayo, uy? Itong birthday na ko ba? Sa'yo? No. Masarap nga ito. Kapili ba yun? Kapan ka order? Pat na no? Pat na mi order. Pat na order. Oo, so happy fiesta again. May dessert? Pwede, ugman na ako iuli. Oh, grabe. Ugman na mo iuli. Amin na yan. Charot. I-transfer na lang ba? I-transfer mo na lang pwede. Katong stainless. Picture mo. Sino ka buhok? 6 cube. 9. Ay, 9. Itong dugay na? Oo. Katong last order. Sige, ako tayo ikuhan yan. Mag-transfer lang, ma. Kaya, hindi, picture mo na sila. Para maganda yung platings. Hindi, si ano ba? Ganda. Aw, mag-group picture. Hindi, kasi parang for additional promotion din ng kanyang catering services dito sa Hasaan. Tinetesting niya yung mga solar lights. Ayun na, umilaw na yung mga... Ayun no, ay shit, sorry.
Ayan, yung ano, parang, ayan o. Chadan, o, di ba? Oh, ang ganda. Di ba? Huwag niyo usugin para beauty siya all day. Kailani Kasubi. True. Salamat, Feme Hiya. Good PM, Ma'am Shi. Anong gagawin dyan sa itinayang mga kahoy? Bahay kubo? Itinayang kahoy. Panuluyan po. Thank you, Janice. Ate Lyra Lee, hello. Thank you, Mama MJ, I love you. Baflor Barsibal, regarding sa CCTV, may nakausap na siya. So, magbibigay na ng proposal para maayos. Tsaka, ang hirap kasi yung ang daming gumagalaw dito sa bahay. I mean, may nagkukumpuni, may mag-i-install. So, siguro kapag tapos na lahat yun dito sa side, tsaka po siya isasabay. Pero, depende pa rin kay Brenda. Ako na to siya, ignan. Kasi nasa kanya pa rin na may approval yun. Ay, nag-smile pa. Tagda na lang ba? Ha? Dali na ako. Dili mo magpasit ba? Ano? Pwede ka, dili. Pwede mag-rent. Na mag-break farm. Diyan pa may natabayan before. Dito ilan na mo. Diyan may katambay. Ayun na si Yaya Hana. Oh. Hi, Yaya. Ba't naka-lipstick? Hindi ako nakalipstick, natural talaga yan. Ayun na, ilaw niya. Ah. Ang ganda. Merchandise po. Yung mga ngalan na tote bag. Baligyan din mo. Hi from Makati, Carol Roncales. Wala kasi yung signal natin, mga moms. Contest. Kayo ka ba? Grabe po, inaaway ako ni Yaya Hindi po, Hana. nasabi po ako kung saan po yung So, contest. sino ka dyan sa suot mong yan? Galing po ako sa Korea. Korea? Galing ka sa Korea? Korea. Diba? Basta ang ganda. If I were you, visit the Hinaguan Nature Forest Park. Ayan. Mas maganda yan kasi meron pa kami mga ilalagay na mga pang-ilaw para sa halaman. So, ang ganda. Pag may kwartado. Yes, senyorita. Pero I think kung sino na lang po yung willing and interested. Shoutout kay Princess Lady na hindi naman kagandahan. Pero, binabalik-balikan. Si Bebe ko andoon. Wala to, direct board. Ikaw naman. Sana all yan, natural ang lipstick. Siya man mamaya mag-ikot-ikot daw dito si Yaya Hana. Kasama po siya. Kaya na, ikaw ang guardia. Mag-ikot-ikot. Opo. Mag-guardia ka sa mga lato-lato. Joy Sabio, very soon. Bakit? Bawal. Iniisa-isa lang po namin yan. Pero lahat yan, syempre alam niyo naman si Brenda, mahilig din sa music and entertainment. So, let's see. Mamaya itatry po namin yung movie natin kung ano yung pwede ipalabas. Mark Bench Alcaraz. Meron kasi magbigay ng schedule. Kung sino yung, si Brenda kasi ay niya nung inuobligay yung mga kaibigan niya. So, kung sino, kami mismo, kung saan na kaming tumutulong, gumagalo, kung ano yung pwede namin magawa. Mamaya, pamiling damata, baka tulog pa yun. Thank you. Guys, yung mga ads na nandyan sa baba, huwag nyo aalisin. Please. Iya, magyapag pala yan, di ba, Gil? Dili na. Ila ay, nawak na nga. Oo. Ay. Paslit ata. Oo. Dami pa nagpapapicture kay Brenda. Kung ano yung maitutulong mo, magagawa mo, di gawin mo na lang.
Wala pa. Kasi hindi pa rin dayan eh. Full salad, eh. Dili naman mo kinaik yung mga tao karon kasi mana flowing mana good. Shoutout from Angeles pa. Kasi pag nag-swimming pool yan, tas isa lang, wala, lubog na agad yung swimming pool. Kung pupunta Sa dami ng tao sa dito. Alay, galing nga For swimming sure. pool, Tingnan mo, pupunta ito pa lang ha. Wala pang swimming pool. Eh, paano pang may swimming pool? Di lahat na nandito maliligo. Oo, malinis din yan. Tsaka ayaw niya ring kalabanin. Oo. Kasi yung ilog given naman, kung gusto niyo maligo, ilog na yan. Ay, public yan eh. Diba? Xiao Li Weng Nicolas ng Milan, Italy. Hindi pa alam Virginia Rivas. Oo, yun sa tulay. Hindi man ako nag-ano niyan. Yaya kasi. Yaya. Guy! Oh, picture sana sila. Andyan na. Yung catering. Kaya ba? Ang cellphone din. Yung sa akin yung blue, ay yung black. Ah, oh, okay din naman pala. Ay, sorry. Yung itim. Halik, sama ka na. Sige na ba? Huwag na mahiya. Go! Jenny Albap ng Taiwan. Hello. Rachel Canillas. Oo, actually si Aya talaga ang madalas mag-ikot. Myanmar and ano. Naligo ka na? Dili pa. Thank you, Lai. Thank you po ha. Thank you po. Ano? Ba't naka-lipstick? Hindi natural yan, galing Korea. Shoutout daw kay Miles Mialen. Galing na? Galing Korea. Korea. Japan. Yan yung lipstick, yung nakapulat na, hindi ko yung lipstick, natural talaga yan, oo. Patingin lang, patingin. Ay, in fairness, Sabida. natural. Ano? Sabida! Ano sabida? Ampun siya! Ang ganda, promise. Tingin ko na Miles Mialen, hello. Ang ganda nung puno. sobrang liwanag. Oo. Wala, di ba? Malas, ang liwanag na. Ito na yung katapusan ko. Korea, Japan. May bago ka na bang commercial? Wala ka pang bagong commercial? Meron, lagundi ako. Rina Itable. Marami po silang ginagawa. Nasa CDO sila nung nagpagluta, namili. Ang dami niya pang pinamili. Ang dami niya pinuntahan. Hindi na kinaya. Napagod na sila, Rina. Nanet Almadra. Sama sa my guys, Flores, and Reyna ng solar system. Ang cute ni Yaya dyan. Parang nagkamali yata ng bintana si Brenda. Dapat yung kabila na. Hindi yun itong side. Brand! Brenda! Christopher Hernandez, tapos na po yan. Brenda! Liweng Nicolas, dinadahan-dahan lamang po. May mga inuuna lang, may pinapauna lang si Brenda. Si Gio wala pa, direct, nandun pa sa bahay, sa mansyon. Ayan, oh. Ayan. Ayan, may mga bagong pasok, may mga bagong dumarating. Thank you! Mamsi, may mga customer. Hi po, pili lang mami. Sa akin yan. Bawasan mo na.
Nabibigatan na yung sampayang ko. Bili ka na kahit 5 lang, ma'am. Hindi ko alam. Mga moms, maraming salamat sa panonood sa akin. Mamaya abangan nyo kung sino na naman na magla-live for our dinner and for more videos and chikahan. Si Yaya kasi, siya naman na nag-iikot dito pag tanghali. And pag kinaya pa ng gabi, siya rin yung nag-iikot for donation. Since wala naman po kaming pa-entrance. Yun po yung mga gusto magbigay. Thank you. Kung wala, okay lang din naman. And I guess, normal lang din naman na wag mo na natin madaliin kung ano man yung gusto ninyo mangyari about Yaya Hana and Oyong. Pero okay na po sila muna na ganyan. Believe me or not, okay, paano ba yung term? Okay sila. Pero, yung wag mo na magpansin. Kasi darating naman na parang everything will be okay. And okay naman na sa kanila yun. Ganun. Wala na pong away. Maraming salamat sa panonood. Thank you so much for sharing the live. Thank you so much for sharing, for sending stars, for not skipping the ads. And sana punta po kayo sa... Asa yung ulo? Nawala yung ulo kahapon. Wala nga dyan. Nawala. Huwag kang nga manghiram kasi baka mami mawala na naman. Yan sinasabi ko sa mami ako sisihin. Okay mo. Yan. Punta kayo sa aking YouTube channel. Mom Shah G. Ayan. And you can watch it all over and over again. Wow. Yung aking video po regarding po sa mga taong natulungan ni Brenda dahil po sa Hinaguan Park. Maraming salamat. I love you. Thank you.